Lintel bin pa lang ata. Manda. Halbats lang yan. Mainit. Oh, alagay. Iyan, hindi makakasama. So may lakad po siya. Nagpipintura na rin sila rito. So context. Jai. Estrada Street. Sosa. So Dasol Pangasinan. Proseso yan. Di ba natin masasabing Kilmating kay Ma'am Michelle Cresceno. So ito muna ang bahay. Mismong bahay muna yung gagawin natin. Good morning. Good morning. Lunes po. Punta po tayo rito sa Santa Ignacia Project. Ayan, magandang araw po sa lahat mga boss. Malapit na ang Christmas. Pati Christmas party ng mga tropa. So punta tayo rito sa Santa Ignacia Project. Tapos mamaya sa Pindangan. So nag-ration po tayo sa Pindangan. So halos magdadalawang buwan yata tayong tumigil doon dahil sa cabinet. Kasi wala po tayong may lagay na cabinet. Gagawa ng cabinet doon. Dito tayo. Tapos mamaya pag galing natin ng Pindangan, punta po tayo ng Dasol, tapos Alaminos. So ngayon ito lang muna. Okay, so ayan, sa lintel beam po yan. Bubos po sila ng lintel beam. Lintel beam pa lang ata. Pwede para roof beam tayo. Okay, so nakabang na rin mga para sa canopy. Punta tayo sa loob. Okay. Patanggal na sila ng forma. O dito hindi pa tapos. So malalagyan pa po yan. So inuna lang po itong mataas ng ng mga pintuan. Dito sa labas mga boss, yun, kompleto yan. Ikot yung beam, pero dito sa loob, yung sa may taas lang ng bintana tsaka pinto, malalagyan natin ng lintel beam para sa kasi yan dun sa bintana, taas ng bintana tsaka pinto, yung beam na yan. Tapos mag-hollow blocks pa po tayo dyan, tapos may roof beam pa. So dun sa roof beam, yun na po yung kompleto dyan. So dito hollow blocks na lang po rito. So syempre magbubuhos din tayo dyan banda. Hollow blocks lang dyan.
Pero yung roof beam nito kompleto na. Kompleto yung ilalagay natin. Tatanggal lang po tayo ng forma. Yan. Ah. Okay. So tara. So yun lang muna yung update dito. So pag nakapagbubong na tayo, mabilis na po yan. Mag-aasinta na rin po sila. Ay, magpapalitada na rin. So, maganda kasi pag nakapagbubong, hindi na mainit. Mas maayos sila makapagtrabaho. So tara. Dito ng lakatan. Papabilis si Macy's. Sinusumpong na naman yung sakit niya. So, tara. Okay, dito na tayo. Basahin mo. Okay, so ito na yung bibili natin lakatan tsaka yung ibang prutas. Punta naman tayo ng tindangan. Tapos mamaya Alaminos tsaka Dasol. So tara na. Punta na tayo sa sandali. Punta na tayo sa Dasol siguro tayo mauna bago Alaminos. Take care niya si mama ha. Okay po, Papa. Huwag magpasaway ha, kuya. Huwag kayong magpasaway ha. Alagaan niyo si mama niyo ha, may sakit. Okay, bye bye. Bye, Papa. Ingat, Papa. Tara. Love you. Tara na mga boss. Sundin na natin si architect doon sa Sorge. Okay, so daanan natin si architect ulit para si Ian hindi makakasama. So may lakad po siya. Tara. Okay. Pinag-usapan nila yung ilalagay sa taas. Mga tangke, tsaka nawasa. Tsaka electrical. So dito, inaayos na lang mga linya ng kuryente. Tapos sa mga kantuhan na lang. Tignan natin dito sa kabila. So ditong banda yung spiral. Kasi ito yung toilet and bath ng master bedroom. So palitada na lang. Alam mo din ang luti ay sa Joy. Adi tagdan tayo di water. Okay, so ito yung room 1. Pipintura na rin sila rito. So contact po yung skin coat na ginagamit natin. Pwede rin pang Versatex yan. So ginamit natin sa Motrico Tarlac project. Ito yung CR sa baba, tapos yun yung open area. Ito yung room to. So palitado na lang. Ano lang ito, yung electrical na lang ang wala rito. Mga linya. Yung septic tank po yun, siyempre kukubaran pa po yan. Doon lang sa bila, wala doon? Dito, bila. Tapos ito yung family room. Tapos toilet and bath. Staircase. Ito yung likod.
na-update na rin natin ito nung nakaraan. So konti lang naman yung mga natapos. Okay, tara na. Jay. Nasol tayo mga boss. In 600 meters, turn left onto Estrada Street. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan, shoutout kay Sir Daddy Sosa tsaka kay Ma'am Margie Sosa. Margie Sosa tsaka si Sir Daddy Sosa. Okay, dito na tayo. So una na po tayong pupunta rito kaysa tapos punta tayo dun sa sa Alaminos mamaya. So pagkatapos natin yung meeting natin dito. So Dasol Pangasinan meeting para dun sa project dito kung kung susertehin. So ayan. A few moments later. Okay, so tara na. So far so good. So medyo okay yung balita mga boss. So mukhang dire-diretso na tayo. Siyempre hindi pa natin masasabi na diretso yan habang wala pang down payment. So marami pang proseso yan. Hindi pa natin masasabing close na yan habang walang down payment. So ngayon lang pa yan, so far so good pa lang. So tara, daan tayo sa munisipyo. Kailangan po natin mag-inquire para sa mga requirements para sa building permit. So tara. 2,000 years later. Okay. So yan, dito naman tayo sa Alaminos project. So update po natin to. Mga papadudot. Lapit na tayo mag-group beam nag-group beam na rin pala sila rito. Nakapag-buhos na pala. Sa bahay ang oras na lalagi niya sa mga lugar na gano'n. Kaya wala rin siya na masyadong kaibigan na hindi po naman. Ayan nakapag-group beam na pala rito. Meron na. Kompleto na pati yung lintel beam, meron na rin. So pwede na tayo pa-deliver ng pang trusses, bubong. Shout out kay Papa Dudut. Avid listener. Sumasamat. Suti avid listener ni Papa Dudut kanyayo. Kompleto. Manariman na magayon. Buo sila. So meron nag-asinta, meron din nagtatabon. So ito yung master bedroom. Master bedroom. Yan. Tapos dito yung ano ba to? Kitchen, tapos dirty kitchen. Tapos ano to? Dining. Tapos living room, tapos dance office. Ayan. Tapos room 1. Goodbye. Sa room 2. Tapos toilet and bath. Ay, malapit na tayo rito, magbubong. Yan, dito tayo sa likod. Ito yung sa side, punta natin sa side mga boss. Ang taas ng bahay. Yan o.
Halos magkamukha lang sila ng design doon sa Santa Ignacia project. Pero magkaiba sila ng floor plan. Magkaiba po sila. Andito na pala yung mga pang trusses natin eh. Kompleto na pala eh. Andito na yung tubular, si Parlings 2x2 na 2x4 na tubular. Tapos 2x3 na sweeper links. Tapos 2x6 na sweeper links. So andito na rin yung angle bar. Ayan. Steel matting. Diyan na rin. Okay na. So mauna po itong matapos kaysa dun sa sa Santa Ignacia project. So ito nasa 100 square meter ba, kung di ako nagkakamali. 100 square meter o 110. Yan sa naman sa may doon sa may Santa Ignacia nasa 150 square meter po yun. So mas maluwang po yun kung kukumpara mo rito sa project dito sa may Alaminos. So mag-alas 5 na. Ay, alas 5 na pala. Galing tayo ng Dasol. Buti nabutan pa natin dito. Medyo tumagal po yung meeting natin doon. Ay, shoutout kay Sir Marvin at saka kay Ma'am. Ito na rin yung building permit natin. Ayan. Okay na. Yan si Sir Marvin De La Cruz Treseño. De La Cruz yung D niya, di ba? Tapos kay Ma'am Michelle. Kay Ma'am Michelle Treseño. Okay, so ayan pa yung perspective niya. Pag natapos. Ganda. Buti naputan pa natin. So yung garahe dito yung banda. Yan, hindi ko makikita nyo dyan. Dito yung banda yung garahe. So hindi pa po natin gagawin yun. So ito muna. Ito muna ang bahay. Mismong bahay muna yung gagawin natin. Tapos pati bakod hindi pa po kasali sa gagawin natin dito. Okay, so tara na. Mag-alas 6 na.